Bulaga. Bulaga. Guys, dito tayo ngayon sa fish pan ng, ano, ng turtle. So, kailangan natin siya palitan ng tubig. Kailangan kong limasin. Mano-mano. Kailangan maubos to mga boy. Oh, ito na. Limasin natin mga boy. Natin kung ano yung mahuhuli natin dito.
baywang. Malinaw na. So, dito natin kargahan ng tubig. Kailangan natin kukuha lang ako ng brush at babrasin natin yung mga turtle. Maalis ng iba yung mga lumot. Dami dyan. Laki oh. Wow. Laki pa sa mukha ko. Yung pangatlo siya, medyo maliit-liit, babae. Bulaga. Yan mga katikboy, ayos na. Oh, kita nyo ba? May tatlo. Oh, yan mga katikboy. Oh, yan, tatlo sila. Oh, yan, pagka mapuno na yung katikboy, lilinaw din yan. Hindi katulad kanina talagang puro na lumot. Yan mga katikboy, dito ko ngayon sa may puno ng ferns. So yan oh, diba ganda. Yung nagbinibidyoan lang ang pangit. So, yan mga tikboy, maraming salamat. Yan, kung bago lang kayo sa channel ko, Tikboy Batas TV, yan, please subscribe and like. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Yan, pawis na pawis si Tikboy oh, dahil nag-cleaning siya ng turtle pond. Yun. Maraming salamat. Bye bye. Shout out sa mga silent viewers ko dyan. Shout out sa Team Tambay, Team Kulid. Yo. Bye bye.